Hello guys, welcome to my channel. This is AJ TV, kung saan ating pag-aaralan ang mga pangunahing kaalaman at konsepto na may kinalaman sa matematika. And for today's video, we're going to talk about multiplication of polynomials. In our previous video, we discussed about multiplication of polynomials using distribution method, in which ginagamit natin ang rules in multiplying integers, combining like terms, and laws of exponents. This time, we're going to tackle about multiplication of polynomials but using the FOIL method. So comparing to distribution method, si FOIL method po is not applicable to all cases ng multiplication of polynomials. So ito po ay applicable lamang sa binomial. In short, kapag nakakita lamang po tayo ng binomials, pwede nating gamitin to. Kapag ito ay trinomial or monomial, hindi po natin pwedeng gamitin ang FOIL method. So let's start. So ano po ba yung FOIL method? So yan, from the word FOIL, F-O-I-L, ano po ba yung ibig sabihin ng FOIL? F stands for first term. Yung O naman, ang tawag natin dyan ay outer term. Ang I, inner term, and L, last term. So ano po ba yung mga letter na yan? Ano ini-indicate na mga yan? So ano po ba yung sinasabi nating first term? Pag sinabi nating first term, nakikita po natin itong dalawang parenthesis na to. Ito ay may dalawang term, kaya siya tinawag na binomial. May dalawang term din ito, kaya tinawag siyang binomial. So kagaya na sinabi ko kanina, ang FOIL method is applicable only sa dalawang binomial na imumultiply natin. So ano po ba yung first term? Ang first term po na tinasabi dito sa FOIL method ay yung dalawang term na nauuna sa bawat parenthesis na ito. In this case, ito po yung letters A and C. Yan po yung first term, yung mga terms na nauuna sa bawat parenthesis. Ano naman po yung outer term? Yung outer term naman po ay yung dalawang nasa dulo. Dito, yung letter A. Sa kabila naman, yung letter D. So, yung unahan at yung sa kabila naman yung dulo. Yan yung tinatawag nating outer term. Yung inner term naman, kabaligtaran ni outer term. Kung si outer term yung dalawang nasa dulo, yung inner term naman yung dalawang nasa loob. Ano po ba yung dalawang nasa loob dito? Yung B at C. So yan po yung ating inner term. At of course, yung tinatawag nating last term ay yung dalawang huli. So in this case, ito yung B at D. So sila yung dalawang huli. Ulitin natin. Pag sinabi nating first term, yung dalawang nasa unahan, that's A and C. Pag sinabi nating outer term, yung nasa dulo, A and D. Yung inner term, yung dalawang nasa loob, B and C. At yung last term, yung dalawang huli, which is yung B and D. So, bigyan natin ng example para i-apply natin ang FOIL method. So, paano po ba natin yung gagawin? So, halimbawa, ito yung ating binomials na i-multiply. X plus 8 times X plus 5. So, applying the FOIL method, ayan. So, ano po ba yung first terms dyan? So, yung X tsaka yung X. So, yung dalawang nasa unahan. Siya yung first term. Outer term, ano po ba yung dalawang nasa dulo o dalawang nasa extreme? Yung X tsaka yung 5. Next, yung inner term, yung dalawang nasa loob, 8 tsaka X. And then last term, yung dalawang huli, yung 8 and 5. So ayan, naka-align na yung ating mga imumultiply. Sagutan na natin. What is X times X? So applying the laws of exponent. So pares yung may 1, imumultiply natin, add lang natin exponent. So 1 plus 1 is 2. Kaya X squared siya. Next, 5 times X is simply 5X. 8 times X is simply 8X. And then 8 times 5 is 40. Now, i-combine natin like terms. Tingnan natin dito sa apat na to, sino ang pwedeng pagsamahin? Sino kaya? Okay, very good. So that is si 5x tsaka si 8x dahil parehas silang may x na nasa first degree. Ito ay nasa second degree kaya hindi natin yan pwedeng isama. Silang dalawa lang. So combining like terms, yung ating sign, positive tsaka positive, dahil parehas silang positive, i-add natin. And 8 plus 5 is 13. Siyempre, positive din yung sign ni 13 dahil positive silang dalawa. Ngayon, pagsama-samahin na natin silang tatlo. Si x squared plus 13x plus
40. That is the final answer pag pinagsama-sama na natin yung tatlong nakuha natin. Another example. So, nilagyan lang natin ng number yung ating first terms. So, still, gamitin natin yung FOIL method. Ano ulit ang ating first term? Okay, very good. 3x and 4x. Ang ating outer term? Okay, yung 3x at 9. How about the inner term? Okay, that's 1 and 4. And the last term, 1 and 9. Okay, ayan, nailista na natin yung ating mga terms. Pwede na nating i-multiply. 3x times 4x is 12x squared. Bakit naging 12x squared? 3 times 4 is 12. And then yung variable natin, parehas may 1 na exponent. Add lang natin yung exponent na 1 plus 1, kaya naging 2. Next, 3x times 9 is 27x. So, simply tinimes lang natin yung coefficient na 3 kay 9, kaya naging 27. Then, kinapi lang natin yung x. 1 times 4x, syempre, 4x. And 1 times 9, of course, that's 9. Okay, observe ulit natin. Sinong pwede natin pagsamahin? Okay, very good. Pwede natin pagsamahin si 27x at 4x. Observe ulit natin yung sign. Si 27 ay positive. Si 4x ay positive din. Ibig sabihin, sila ay i-add. So, 27 plus 4 is 31. And ang sign is of course positive dahil positive silang parehas. Ngayon, pagsama-samahin na natin tatlong term na nakuha natin. So, 12x squared plus 31x plus 9. So, kaya bakit po nagkaroon ng plus 31x? Dahil ang sign po ni 31 ay positive. Ganon din si 9, positive din. Next, 2x minus 7 times 5x plus 6. Ganun pa rin. Gamit natin si FOIL method. Ano po yung dalawang first terms? Si 2x and 5x. Outer terms, 2x and 6. Inner terms, negative 7 and 5x. So, kasama po yung sign. Ang sign po ni 7 ay negative, kaya negative 7. And then, yung last terms ay negative 7 and 6. O, i-multiply na natin. 2x times 5x is 10x squared. So, 2 times 5 is 10. And then, yung x niya, add lang natin exponent na dalawang 1. Kaya naging 2. So, 2x times 6 is 12x. Negative 7 times 5x is negative 35x. Negative 7 times 6 is negative 42x. Ngayon, observe natin for the like terms. Sino po ang magkaparehas dyan? Okay, very good. Si 12x at si negative 35x ang ating pagsasamahin. So, magkaiba sila ng sign, ibig sabihin, ima-minus. So, what is 35 minus 12? That's 23. So, bakit po naging negative yung sign niya? Kasi kung titingnan natin, mas malaki si 35 kaysa kay 12. At ang sign ni 35 ay negative. Ngayon, pagsama-samahin na natin yung mga terms na nakuha natin, kaya magiging sagot natin ay 10x squared minus, ayan, minus 23x minus 42. So, that's our final answer. Next, 5x minus 7 times 5x minus 9. So, FOIL method, friend. Yung dalawang first terms natin ay 5x and 5x. Yung outer terms, 5x and negative 9. Inner terms are negative 7 and 5x. And last term, yung negative 7 and negative 9. So, multiply na natin. 5x times 5x. Okay, that's 25x squared. 5x times negative 9. Okay, that's negative 45x. Negative 7 times 5x. Okay, that's negative 35x. And negative 7 times negative 9. Okay, that's positive 63. But naging positive 63, rule of multiplying integers, kapag magkaparehas ang sign, magiging positive. Okay, so by observing, sino pong pwede natin pagsamahin? Okay, so si negative 45x at si negative 35x. So magkaparehas sila ng sign, ibig sabihin, i-add natin. And 45 plus 35x ay 80x. So bakit po naging negative? Dahil sila ay negative. So kinapi lang natin yung sign nila. Ngayon, pagsama-samahin na natin, ang answer natin ay 25x squared minus 80x plus 63. Okay, next. 2x squared minus 1 times 3x squared plus 8. FOIL method, yung dalawang first terms,
2x squared, and 3x squared. Yung ating outer terms, 2x squared and 8. Inner terms, negative 1 and 3x squared. And last terms, negative 1 and 8. Kaya multiply na natin. 2x squared times 3x squared ay 6x to the fourth. So, 2 times 3 kaya naging 6. Bakit 4x to the fourth? Yun po yan, 2 plus 2 kaya naging 4. Next, 2x squared times 8 ay 16x squared. Negative 1 times 3x squared ay negative 3x squared. Negative 1 times 8 ay negative 8. So, by observing, sino po ang pwedeng pagsamahin? Okay, very good. Si 6x squared at si negative 3x squared. Nakita natin, magkaiba sila ng sign. Ibig sabihin, i-minus natin. And 16 minus 3 ay 13. So, observe natin bakit po positive ang sagot. Dahil mas malaki po si 3 kaysa kay, si 16 kaysa kay 3. At ang sign ni 16 ay positive. Kaya positive din ang sign ni 13. Ngayon, pagsamasamahin na natin mga nakuha natin sagot. Kaya ang ating final answer ay 6x squared. Ayan. Plus 13x squared. So, wala siyang sign. Ibig sabihin positive. And then, negative 8 to kaya minus 8. To further understand our lesson for today, please answer this activity. Maaari po nating i-post ang ating video para magkaroon tayo ng longer time sa pagsasagot. Okay, let us check. So number 1, sulat muna natin dito yung ating keyword na FOIL method. So ayan. And then, mag-multiply na tayo. Okay, for number 1, ang ating first term ay 3x and x. Ating outer term ay 3x and 4. Ating inner term ay 3 and x. And then yung ating last term ay 3 and 4. So multiply natin. 3x times x ay 3x squared. 3x times 4 is 12x. 3 times x is 3x. And then 3 times 4 is 12. So observe natin sino pwedeng pagsamahin. 12x and 3x. Since parehas sila ng sign, ibig sabihin, i-add natin. And 12 plus 3 is 15x. Ngayon, pagsama-samahin na natin yung ating mga nakuwang sagot sa bawat term na yan. So, magiging final answer natin ay 3x squared plus 15x plus 12. So, puro positive po. Ayan. So, sulat natin exponent dahil hindi kaya dyan. Yan. 3x squared plus 15x plus 12. Next, for number 2, ang ating tanong ay x minus 4 times x minus 7. So, same pa rin. Same method gagamitin natin. So, first term natin ay yung x times x. Outer terms ay x times negative 7. Inner terms, negative 4 and x. And then yung last terms natin ay negative 4 and negative 7. Okay. So, sagutan natin. Ito ay magiging x squared. Ito naman po ay negative 7x. And then, negative 4 times x ay negative 4x. Then, negative 4 times negative 7. Same in sign, kaya magiging positive. So, 28. Okay, pagsama-samahin na natin ang ating sagot. Pero, bago yan,
i-combine mo natin yung terms na to. So, dahil pares silang may x at pares yung sign, ibig sabihin i-add. Then, copy lang natin yung sign na negative. 7 plus 4 ay 11. So, 11x. Ngayon, pwede natin pagsamahin yung nakuha nating sagot. So, x squared minus 11x plus 28. Ayan. X squared minus 11x plus 28. So, for number 3, 8b minus 1 times 5b minus 5. So, ang ating first terms ay si 8b and ang kapartner niya ay si 5b. Next, ang ating outer terms ay si 8b. Ang kapartner naman niya si negative 5. Ang ating inner terms ay si negative 1 at saka si 5b. And ang last terms ay si negative 1 at saka si negative 5. Sagutan na natin sila. 8 times 5b ay 40b squared. Next, 8 times negative 5 ay negative 40b. Next, negative 1 times 5b is negative 5b. And then negative 1 times negative 5 is 5. So, combining like terms, itong dalawa, pwede natin pagsamahin. Pares negative, ibig sabihin, i-add. Then, copy lang yung sign. 40 plus 5 ay 45b. So, pwede na natin silang pagsama-samahin. So, ang ating final answer dito ay 40b squared minus 45b plus 5. Yan. So, yan yung ating final answer. For number 4, we have 5x plus 6 times 8x minus 4. So, ating first terms ay si 5x at saka si 8x. Ang ating outer term ay si 5x at saka si negative 4. Inner term natin ay si 6 at si 8x. And then yung ating last term ay si 6 at negative 4. O, sagutan na natin. 5 times 8 ay 40. Then x squared. Then 5x times negative 4 is negative 20x. Next, 6 times 8 is 48. X. And then 6 times negative 4 is negative 24. Okay. Next, pagsamahin na natin yung like terms sa itong dalawa para sa x. Magkaiba sila ng sign. Ibig sabihin, i-minus. So, 48 minus 20 is 28x. And then, copy natin yung sign na mas malaki. Since mas malaki si 48, so positive na siya. Kagaya niyan. So, ngayon, pagsamasamahin na natin yung ating mga nakuhang sagot. So, ang ating final answer ay 40x squared plus 28x minus 24. Yan. Okay, for the last number, we have a squared plus b times 3a squared minus 6b. First term natin ay si a squared tsaka si 3a squared. Ang outer terms natin ay si a squared at si negative 6b. Ang ating inner terms ay si b at si 3a squared. And ang last terms ay si b at negative 6b. Okay, pagsamasamahin na natin.
A times 3A ay 3A to the fourth. Next, A squared times negative 6B. So, negative 6A squared B. Next, magiging 3A squared B. Then, negative 6B squared. Okay, pagsamahin natin itong dalawa dahil pare silang A squared B. Isang negative, isang positive, i-minus. So, 6 minus 3 ay 3A squared B. Then, observe natin yung sign. Since mas malaki si 6 kay 3, follow natin yung sign ni 6 which is negative. So, ngayon, pagsamasamahin na natin yung ating mga nakuha. And ang ating final answer ay 3A to the fourth minus 3A squared B minus 6B squared. So, yan. Sulat natin mga exponent. 6B squared, A squared B, and then A squared. So, that is our final answer. So that's 3A to the fourth minus 3A squared B minus 6B squared. So, yan ang ating final answer. Okay. So, sana po ay may nakuha ulit tayong perfect score para sa araw na ito. Nakakuha po ba tayo ng perfect score? Okay. Very good. So, that's all for today. Ito na po ang end ng ating session para sa araw na ito. Sana po ay meron muli tayong natutunan para sa ating aralin sa araw na ito. Muli, this is AJTV, kung saan ating pag-aaralan ang mga pangunahing kaalaman at konsepto na may kinalaman sa matematika. Kung meron po kayong mga topic na nais may discuss sa mga susunod na video, please comment down below. Hanggang dito na lamang po. Hanggang sa muli. Paalam!